Pag pa rin dito. Alas 9 ng umaga. Sobrang ginaw pa rin dito. Balay, Bukidnon. Grabe ko kami. Parang kaganda-ganda. Kaya na. Ang lamig! Ang lamig dito. Tingnan mo ko, boy. Picturean mo ko. Lamig dito, lamig. Ang lamig. Yan na. Ang araw. Lamig. Kaso wala na kaming battery. Kaya kailangan natin i-off mga buddy. I-off